Tingnan nyo guys, may huhulihan tayo. Manok. Huli! Tuktukan eh. What's up guys, magpipiknik kami ngayon, kasama ko si Francis. Manghuli kami ng manok na uulamin. Wala kami panghapon guys. Kumporme na puraw. Kawitan nga puraw, satan. Ini awan. Pamunto ang pakita tapamugaw. Di madayaw. Ini ang naglagyan na dagito yan eh. Yung bagay ka dagito eh. Ha? Galatan. Sa bagay. Tuyo mo. Tilani. Guys, makuha kami ng ng manok ba? Pain pagkain feeds. Tanan ni pato ni Temeng ang. Tani. Ayun yung puti guys, nag-iisang kawitan na puti. Ha? Kawitan nga puraw ko na naman. Kada day tamo ti kawitan nga puraw ni. Huli. Ada pa. Masih dug pa data. Aray. Chu. Gila. Si data dilatat tahu. Ini marang. Pananan. Ang so ati so. Nagdakkalan na eh. Na? Sa mong sada ito, dakkel mo. Kuna na, bagi mo basit kuna na. Kawita nga puraw, kuna na mo lang di. Puraw na ta, sana. Tadya. Datoy mo. Ayun na. Dakkelan na eh.
Nga isusaw. Parang nakadin. Jay. Parang mo. Nandiyan indayon. Pagka. Nga isa ate isaw ah. Burik mo. Ang kabasol. Nagdag sumpay ah. Hindi na pa yung meter yun. Basta nakabubong ka. Ha? Nataba data uy. Eh. Ito yung uulamin namin. Ha? Ha? Iya. Jelata. Ano gumarang tako? 1.9. Jin? Apo. Nga dyan. Anang 1.5 man? May sama na. Nga dyan si... Naging naman. Ay na. Joke lang. Hindi nga pa para man. Ang hindi ka makabilong Brian ah. Ay nakabidyo ka na eh. Patulpo ka no ka. Manusupot. Mga lakahaan. Dolang mana? Ay dabas ito eh. Ang garo doon. Kalabaw pa more ah. Ah. Kala nyo. Ayan guys, andito na kami sa piknikan namin. Ayan o. Nag-aaron na si Victor Francis guys. Magawa na ng apoy. Oy. Diba? Magre-relax lang kami mga ka-idol. Merienda muna tayo mga ka-idol oh, bago luto. Ni Francis guys. Para di maubos guys. Parating na yung mga kasama natin guys. Oh. Pajibar baka naman. Pajibar. Coca-Cola. Oy. Oh. Nanginginig pa. Ni? Oy.
Hindi, sa balin sa atang ako. Wala ka na kambingan. Buwak ko na eh. Oy, oy! Puntok ka. Bay? Punta malunag. Sumuko yun. Apo, sundok mo. Ganyan ginagawa guys para ano, mabilis matanggal yung balahibo niya. Inalagay sa mainit na tubig. Mas mabilis magtanggal ng balahibo. Oh. Oh, ganun na guys. Oh, basic na basic. Di ba? Oy, oy. Like it mo. Ha? Live? Yan na. Kasi binapukawan na po ko. Tilmo kaltalan no. Mga rod. May sakit. Ano? Duty na. Ano ba dito nga? Gulong mo pan tadi kan tumandil na kan. Pang-tinis kan to. Isosong to po namin. Oy, oy, oh. Mabilis na pagtanggal ng ano, balibo. Hilat ka mo dito. Oh, huli na kayo at makipiknik guys. Ito na ang ating manok. Kawawa na naman yung nawalan ng manok. Arnold Navarro, huwag ka nang pumunta. Malakas ka kumain. Tulog ka na lang. Pagtataka ka mo si papaya ka dito ya. Papaya. Oy, oy, oy. Fresh na fresh ang ating manok. Ano kain? Kahuhuli lang. Gulong tayo na. Di natin alam kung saan nahuli. Da. May bisita tayo guys. Andun sila. Oy, oy. Ha? Hi guys. Wala papayanan daw. Sangsang po pa lang kasla wala atay. Hindi ka pala din mag. May kami agsidamal. I-text ko kanyam ko. Text mo mol. Ta. Para das nga nadalo sa ano niya. Mas pa tatanoy ata bagbag tagagaw. Ay, kadagsin naman launa. Ayun na. Bali-balinan no. Ano yung basa lang pang palubog na nagiday. Mamantikan. Tapon nyo ni. Bale-bale nyo ito. Kasi ka pala sisitan nito. Matanawang kaya pa ibok yung dirabi mo. Ni. Lagay mo. Ano yan dyan na? Parang kita ko pero dagdag ito na ako. Pagyan ayun daw jockey drabi mo. Siguro. Saka siguro. Siguro tayo. Napalugutan kam lagi ng dirabi nga tol-tolo. Napan natin, di kami yung tapon ko dyan ako Agawid tabi nung narakpan na eh. Paumiram ta pala yung wala na yung mayayang. Saltik ko, hindi na ko kailangan. Naman. Na. No? Ano dito tayo mo? Rimwar. Mga nakapapay mo, isang puro tuturum tayo. Karne na Diego. Micro tama di pangal daw damdaman. Meron na ako papubra kami. Hanggang sa papayta ko ni. Jay. Pre.
Ha? Ayla. Ang damay. Yan o. Mga nakapit ako mga pampers, ano, tagpitan ko nagsala-sala tayo. Dito ka. Barta kang muna sa kaya nara. Motor ni Kulo gajay. Dito dyan mo sa tibong, nakaparking ka ang tanara. Ay. Siguro pandarag sana. Tatalang. Oy. Ikaw awit ko. Puno na panta nagpakat ko na. Siguro. Nagtaka do ka do tayo pakilbong. Ito mo manatan ay. Tanak tayo para di ba to. Jay? Daw na tayo, kakalagpot ino na paalam mo. Kita no. Ay, buhaya man tala mata raw. Ay, no kayo magsilang kay Jets baterya yaw. Joy. Ang kaya pagkatag baterya. Kabali ni. Six. No. Katulungan ilan no. Basic yun. So, naglagat heavy. Alam mo tatatapur na. Daw motor mo kami. Dalan na. Ay. Deliver di order ni kulay. Oh, na do nagapasidyain. Medyo adayumal. Masangok ah. Paano na tayo? Aray. So, yan guys. Kumukulo na ang ating tinola. Ngayon na kaya? Kawan ni pagid. She's gone. Magaling. Lighter. Ibang klase ang pagluluto guys. Nakasabit pa oh. Sauce. Lalaki. Walang ito mga counter. Mga nag-girl scout noon ko naman. Bayan, iban tayo din. Nag-girl scout daw guys. Itong mga to. Oo, nakabitin pa yung ano. Paglulutoan. Mga girl scout. Ha? Tignan mo si Victor. Tumingin-tingin. Smell yan. Ay, Giselle. Giselle. Giselle, lalaki daw gusto ni Victor. May nakaraan daw sila ni Kuya Ayong. Nagkakahigaan sila pag ano gabi, Kuya Ayong. Naglalaw. Talamisa. Ay, chupa. Oh. 1,700. Ginangalakok. Hindi silang may. Ito. Diyan. Diyan eh. Parsyo na dyan eh, maitan. May nanukin. Oy, luluto na tayo ng ano, bigas. Nakatali pa oh. Oh, di ba? Boy Scout guys, Boy Scout. Bangking pa yung kaldero. Magaling. Oh, bangking pa oh. Basic. Hindi pa naluto. Nagpudot. Dati mga eh. So, guys, kain tayo. Paggawaan guys. Ang pinggan niya paggawaan. Ito daw, sabaw. Sabaw. Pare-parehas sila. Oh. Paggawaan ang ano. Yan daw binag. Diretso lang. Ang pinggan guys, paggawaan. Labay na mo. Na?
Ay, Labayan ka? Lakayan ka? Ha? ito iba niya skin pa. May tatating bayaw. Adobo nga kwa. Manok, kasi dana. Wala mayan kaya ko. Kain tayo. Adobo nga manok. Kita ni ating. Doktor. Eh, mas mga tubakir. Mahala naman at kumalagay doon.